Hey guys, this is Sir Romeo and welcome again to my YouTube channel. So ayun na nga, may naisip na naman akong video na gagawin. So this time, mag-unboxing na naman ako ng isang product na nabili ko sa Lazada. So, ano nga ba yung product na nabili ko? From Lazada. So yung nabili ko is actually an air humidifier or a planet humidifier as per the box. Yan siya. Hindi ko pa siya na-open and I don't even know kung ano yung laman niya. Pero samahan nyo kung i-assemble siya and tingnan natin kung maganda ba siya. Especially kapag pinatay yung ilaw kasi may pagka-lampshade din siya. Okay? So ano nga ba yung purpose ng isang air humidifier? Kasi ang dami kong napanood na video sa YouTube. Ang sabi nila, nakakatanggal daw siya ng baho or ng amoy sa room and all that. Pero basically, nag-search ako sa Google at ang sabi sa Google is humidifier adds moisture to the air to prevent dryness that can cause irritation in many parts of the body, especially sa nose, sa skin, and other parts of your body that need a little moisture. So, I don't think nakakatulong siya para mawala yung amoy sa room, especially kung nasa living room ka tapos medyo nangangamoy yung niluto ng nanay nyo. I don't think that this product is for that. Maybe if it's an air purifier, but not an air humidifier. Kasi from the word itself, it's humidifier, humidity, ibig sabihin, we need some moisture in the air, if I'm not mistaken. So, let's try to open the box. Wala nang masyadong maraming daldal. Tama? Kasi that's your purpose while you're watching this video. So, I have here, cancer dinner. Basta, it's a planet humidifier. So, napili ko tong design na to. Kasi science teacher ako eh. And parang siyang moon na na-light up. Cute kaya siya. Cute siya. And then, if you're asking me how much it cost, it's only for $296 plus the delivery charge. So, I got a total of $337.50. In order ko siya 2 days ago and nakarating siya ngayon, which is cool. Akala ko tatagal siya ng mga week. Anyways, without further ado, ito, try ko open. So, ito yung laman ng box niya. Oops, here it goes. So, ano ba yung nasa loob? Let's find out. So, ito yung nasa loob niya. Meron na siyang ganito. Ang cute. Ano niya? So, ito siya yung parang munya. And then, it also has this cord. Has that cord. And, actually, hindi pa na-open ko eh. Ngayon ko pa lang siya titignan ko ng laman. What's this, Yossi? No, I think this is air filter. Parang ko sa mga videos ni air filter ba tayo. Para siyang Yossi. And then, it also has this wooden thing. I think ito yung parang yan. Yung stante niya. Meron din siyang manual. But Chinese. Paano ba ito ginagawa? Sa vlogger eh. Chinese sa English. Pero I think it's pretty easy naman na i-assemble. So I don't think I need to read this on a manual. But it says Planet Humidifier. So cute. So let's try to assemble. Kung batang 90s ka, makaka-relate ka dito sa bubble wrap. Kapag stress, nagamit natin yan. Tapos hindi ka makukontento hanggat hindi mo napuputok lahat yun. Tama? I think ito dito. Tapos huwag mo ka siya. Oo, ang galing ko. Tama. Yay! Yan yung galing ko. Tama diba? Tama. So yan. Meron na akong stante dito. And then, ganun lang pala kasimple. Diyos ko. Very elementary. So,
Tapos itong filter, sa loob ata. Ano ba yung open ko? Yun, na-open ko na. So, I think, ano ba ito? Lord help me. I think iniikot to. Nasira ito. Ito nga pala, meron na pala siyang filter sa loob. Meron na siyang air filter sa loob. So, ito is reserva na lang natin siya. Diba? Tanga ko. So, paano ba natin gagawin? After nito, kailangan ko lang siyang lagyan ng tubig dito. Dali lang ako. Kuha lang ako ng tubig. Wait lang. So, sabi dito, 200 ml daw yung capacity ng tubig dito. So, meron ako nakuha ng tubig dito. Hindi ko siya iinumin kasi galing itong green. So, gagawin natin, sasalinan natin ng tubig dito. Ang galing parang science experiment. I'm not sure kung gaano karaming 200 ml, pero siguro tama kami ito. Tapos, lagay natin sa loob. Tapos sabi, ikutin daw, parang ginawa niyong pag-ikot din sa'yo. Char. Since meron na siyang tubig sa loob, itong USB cord na to, connect lang natin siya dito. Dito sa puso ko. So, ayan. Connect ko sa laptop ko. So, ayan. Nakabit ko na siya sa laptop ko. Try natin siyang i-on. Actually, meron siyang dalawang buttons. This one is for the mist or for the smoke effect. And then this one is for the light. May iba-iba siyang color. Check natin kung ano yung mga colors. So, if I press this, yep. So, orange, and then you have white, and then I think it's yellow. And then, this one, woo! Parang akong bata. Parang may nagyoyosi sa loob. Ang galing! So cool. Now, itatry natin kapag pinatay ko yung ilaw. Kasi, mukhang na-excite na ako eh. Patay natin yung ilaw. Try natin siyang i-on habang patay ang ilaw. Hama, dul, sit. Ang saya. Parang bata. So, orange. And then, meron siyang white. Diba, lakas mga planetarium ng bahay ko ngayon. O, meron din siyang ganito, medyo light orange. I think it's yellow. Tapos, tinan natin yung mist. Woo! I feel like a kid. Ang galing, di ba? O, di ba? Ang galing. Bili na kayo. 296 lang, oh. So that's it. That is the end of my unboxing of this Planet Humidifier. I hope natuwa kayo sa aking unboxing video. If you want to order, you can go on Shopee and Lazada. For sure, meron yan. And just type in Air Humidifier. I know na mag-e-enjoy din kayo kapag inom nyo na siya. Kasi ako nag-e-enjoy kahit ang haggard ko ngayon. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share, and put a comment down below. I'll be glad to answer that if I can. See you again next time. This is Sir Romeo. Bye-bye.